magandang tanghali kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto po tayo ng dinengdeng na upo. Diyos ko po, Rude. Iyon no, magandang tanghali kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto po tayo ng dinengdeng na upo. Pray muna tayo kakabsat. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Diyos ko po, Rude. Manamis. Panalo.
Lord, maraming maraming salamat ulit po dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW. Kayo na pong bahala sa kanila, Panginoon. Maraming salamat.